Guys, mga untag saging paniud to ni nilungag ni boiled nga banana. Ug di ka sa saging mga guys. Ari ka sa ng kapayas. Nagkado sa. Ug di ka sa kapayas, ari ka sa saging nga hinog. Tundan. So, mga unata. Lami kayo. Dami ito nilog as ng ginamos nga gisilian. Kung wapag kayo ginamos, kaya lajon-lajon man eh. Kung wapag kayo ginamos, pwede po siya o ka ng asin. Asin lang. Maya itong ginakaan.